Sir, good afternoon. Sir. Mag-exhibit kaya, sir? Under Jevis. Jevis. Larry pala. Pinoy Adventure Rider. Pinoy Adventure Rider. Uy, nice. Ay, Larry, Pinoy Adventure Rider. Skuteria kami. Skuteria. Club. Skuteria Pilipinas. Pagdating nyo pa lang, sabi ko, parang magsushow talaga eh. Dahil ganda pa ng color combination eh. Actually, iwan kasi na. Meron pa yan, dilaw. Parating pa lang. Parating pa lang. Ayos. Ganda. Tapos, hanggang bukas yata, iwan namin din. Ganda, ano? Ito ba yung latest? Ito ba yung 2020? Hindi pa sir, lalabas pa lang yung 2020. 2019 to. 2019. Primavera to Sprint. 946. Baka worth 300. GTS 300 na. So yan, tomorrow, makikita nyo itong mga bikes na to. Mga 1 PM dito sa Metro Walk. Anong mga modification na ginawa nyo dyan, sir? Lahat, accessories, karamihan. Pati makina, kinakailaman nyo? Talaga? Pati mga colors, walang original na colors dyan. White. Alvin. So sila yung mga owners ng mga Vespa natin. Ayan. Bilis ka, wait na. Kayo lang mismo tumira o meron kayong mga... Mga mechanic yung mga yan. Talaga? Wow! Ito pala ang mga... Kaya ako nagpupunta sa bago mag-show para makilala talaga yung mga tunay, yung mga behind the scenes talaga ng mga... Yung mga legendary. Technician. Ito si the doctor. The doctor. Kahit FI sir. Walang problema. Wow. Lahat yan. Ikaw naman sir, saan ka? Talaga? Racing naman yung mga teacher rin ako dati. Talaga? Ayos Ikaw sir? Ako naman sales. Mark sales. Villa, kilala naman tayo sa... Mark Villa. Hanapin ka lang sa Facebook. Kung gusto nila ng ganitong bike. Vespa PASIG. Vespa PASIG. Ayan, Vespa PASIG. Hanapin nyo si Sir Mark. Vespa PASIG. Pero syempre, hindi ganyan na makukuha nila, no? Kasi mga customized to Papagandahin nyo pa. Ito, with the modification worth 1.2 million. Ito. Kasi parang special model to, no? Ito yung top of the line ng Vespa. Top of the line. Iba mukha niya, Ito yung mga kinokolab kay Armani. Actually, hindi ko pa sasabihin yung isa. Wag muna. Surprise. Off the air. Surprise. Medyo mahal yun. Sprint, Primavera. Magkano yung mga ganito niya? Actually, ang SRP nito is 195. 195 pero with the modification, it will cost around 400 to 500,000 na. Tapos 2019. Sprint. Saka lahat sila naka-i-get na, no? Ito, magkano to? I-get na yan. Ang SRP nito is 215, pero with the modification, around 300 plus. Siyempre, pag modify ka, talagang pera talaga mag-ano ka. Tapos ito, Primavera din, modification, mga around ganun din. Saka tignan mo naman sir, pati shocks nyo pala, all-ins na. All-ins. Tapos yung mga pipes, Polini, Remus. Saka maganda nito, riding motorcycles talaga to, ginagamit talaga. Hindi talaga for display only. Ang galing. Ito mga collector's item. Oo nga Ay ba to Limited edition. So original pala yung yun. Yung tinitignan ko yun. 1.2. For sale ba to? Pwede, if the price is right. Basta around 1.2, magbid pa kayo ng higher, syempre. 1.2 Tsaka legendary kasi si yan yung may-ari mismo. Hanapin nyo lang si Sir Mark Pasig. Mark Villa, Pasig. Mark Villa, Vespa Pasig. Si
ang maker, si Piaggio. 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 The brand is Vespa. Ito rin yung gumagawa ng mga kotse, di ba? May kotse rin sila. Magaling gumawa si Piaggio Maselan din yan Italian. Italian din Unit garage. Pwede mo yan si Unit garage. Unit garage. Siya naman ang gumagawa ng mga bags. Actually, mga pipes. Mga ginagawa ng Unit garage. Sa mga BMW. Anong pipes? Ito, wala lang to. Meron din sila mga bags. Accessories. So meron siyang pipe, ganon. May pipe din silang gawa sa mga BMW. Unit garage. Unit garage, come on. Saan yan? Facebook? Unit garage. Facebook. Actually, sa shop. May Facebook kaya sila? Meron. Unit garage. Binati ko, unit garage. Baka naman. Baka naman. Baka naman, unit garage. Kahit ganito lang. Unit garage. Mukhang ito lang, mahal na Oo. Leather, no? Fine. Meron din. VESPA PASIG Customs. Lahat ng gumawa niya. VESPA PASIG Customs. 150 ba lahat ito? 150 no? S150, 150, ABS. Saka yung floorboard. Grabe yung floorboard, no? Uy. Talaga naman. Fully digital. Mukha lang siyang classic pero fully digital na. Modified. Galing kay SIP gauge. Pero digital din yung original niya. Digital din siya dito. Tapos, meter. Anong ginagawa niyo ron sa mga pinagpalitan? Binibenta niyo na o tinatabi lang? Tinatabi lang. Pag may gusto mo bilhin. Kung nasa driver na lang yun, no? Pero mabilis na masyado yun, no? Hindi na rin nilog. Hindi, although mabigat naman siya kaya stable. Bakal kasi siya. Saka nasa likod yung pinaka, engine niya sa puwet. Belt pa rin to mga to, no? Belt, no? Pati mags, iba na rin, ano? Maros naman yan, boss. Iba na rin, no? Maganda to. 80 per 80,000.